Among baryo kaimutan ko no. Batayo. Kay bisan mo kinsay mo dapat sa among mayor manalagi. Galalay lagi. Awat ang among baryo sa una o karot lahit na kaayo. Ang baryo mo sa una napakindan o lesson pa. Among basikulan arang ng luga karon atong rason amon arang ng lambi. Tungod sa among mayor o among kapitan arang gwapo ka. Kay ang mayor o ang kapitan nagkahios. Lakit namong mga baryo anong mga katauhan aniya. Sila dayon ni daong inindap. Hala pangampanya pam. O pangampanya pamo. Asa sila. Asa mo. Basta kay ato. Yung abarungan. Ala kahatang asenso. Tangan ko ninyong mga katawan ninyo. Samon bahaya mo sa una o karon ko no. Kay sa una mga tawo talentadon sa ninyo. Karon dili yung mahimo kay bright na ka mga tawo. Ang jem sa motel mo so lami na kaayo. Yan. Balik ka na itong kalaban. Ay, wala. Hindi na ito mabalik. Hindi mo mabalik. Hindi mo mabalik. Ang Pilipinas doon ay history. Malalungon nga mga kaanti. Kaya ang unang ang inukunin. Makaisip nga negosyante. Makaisip nga kontrabida. Si Maupis ang kantiner. Okay. Tapos punog kalawalan. Bukog ka kang simanang ko. Sasakayan, kaduyan-duyanan. Naililog, kalikay-likayan. Nagagilog ang karagatan. Walang kuyang kukalisan. Kaya mo nagtanan. Inikabot sa kumpos tayo. Tilang kaming siguro. White pula, alaw kami eh. Pagukot-ukot na lang sa karto. Inaw na sa panahon. Managat ang kayon. Kinabuhi na is lahat.
malipayo. Napagkaan nito. Oh my God! Wako'y humor, wako'y lisong. Ang akong gihuna-huna, ang tinsip ko na matahon. Oh my God! Why pamahaw maniot to kanihapos? Ang akong gihuna-huna, ang pamahaw gwapo. Oh my God! Sa doon o manihapon, napay mga gaitawon, itaon ko mukha. Oh my God! Ang akong gihuna-huna, ang akong asawa karon, nagkagat na intawon. Ako pinilay walang giti, mo'y piloto sa lupi. Kung takot ko akong malalupi ang pag-asa ko. Iba ko walay swerte, nagsaray maliri. Ilapit akong gunay problema, mag-inok kong matulog sa palwa. Ang akong trabaho, maguyaw o peligro. Sa hawak may 45, may basoka pa sa likod ko. Osloton kining porol ko, usa ako ilang itamay. Magpailong lang ko kanunay, akong makakitaw daway. Kahit kining akong trabaho, wanta sigurado. Kahit kung kamo gusto negosyo, upasok ka akong produkto. Mata tikong-tikong, ano na sa'y inom-inom. Ala, siging tagay, basta walang sinumbagay. Pagkanindot kiniwalay mo, ay kang magkadiskanso. Patuto ka sa imong trabaho, bisan ulan, init o bagyo. Sama sa adlaw Domingo, ay tutamit sa domino. Pati-pati ang mapili mo sa gasto. Nakaadto ko sa Mandaluyong, birtigyot nga biruha. Ang tao kon mabuang na, yama-yama na lang ang istorya. Bisan walay buot mo katawa, kaya ngutok doon ay dipirin na siya. Kung mabuang ka, labi ang sultiya, kitang saraman ng abinila. O mabuang, mulaos ka o muundang. Isan mo ang baka pa sa pangpang, basta buang dilinyo apian. Ayaw mo na! May buang gagi-interno, laban-laban pa ba imong ulo? Magtumarag ko, maulian pa ko, o buwet-aplitas makurokong mo.
nasat katarata Ay, gusto sa lamia. ang taong ikan sa minta maayo man pero andar usapan ikamot yun mo nga mga buang mo sa'yo labunin tambal sa gobyerno unang babay bawahin mo ang yun una-unaon ang panahon sa kagabigon ilang kining sunod-sunod isang na di maho ang anso ilang kining aligon siyempre-siyempruhan una humot na tunalotong kamay dinlerin siya ikabili ipo Kenapa man, ini lupa beda kan?